Open your mother. Happy birthday. You never heard before. 1, 2, 3, 4. Don't tear my heart, my achy breaky heart. I just don't think you'd understand. Oh yeah. But if you tear my heart, my achy breaky heart, he might blow up and kill this man. Okay, mother, halika po dito. Dito po kayo sa part na to, oh. Stop. Sit kayo. Sit, hindi. Harap kayo dito. Paki-open. Open your mother. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Pesos! Yay! At syempre, meron din kayong... Palas! At syempre, meron din kayong cake! Masala kay Mabay! Ito. Hindi lang yan! Meron din kayong pizza! At syempre, meron din bibigay na fruit basket! Pakitulong ulit! Dito ka na, mother! O, dahan-dahan lang, dati. Pilay-pilay natin. Okay. Okay, excuse muna, ah? Naroon sa puso mo, buhay man ay handang ialay mo. Walang inang matitiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit ka sa lahat. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at titig ay pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo. Ang may pusong wagas, ganyan ang tulad mo. Lahat ibig. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Sana napasayang alabit sa surprise lang namin para sa iyong special day. Tatang laging sarili ko. I love you, Lalay. Yan, yan ba ang message ni ma'am? Ayan, ayan. At syempre, andyan po kayo ate. Ano po message niyo po sa inyong mama? Ayan, mami. Happy birthday, Lalay. Yun lang ta. Sino pa po ang gustong mag-message para kay mami? Message niyo po. Sabay Ilocano niya. Kapalan. Sabay na kumata, ano pa iti, tawon, method na nga panagbitin, ti kasat ko na, no, maoray na pa iti, panagasawa, tagiti duwang anak na. Ayan, at syempre, sino pa po ang mag-message? Nay, ano pong masasabi niyo po sa nagbigay po ng sorpresa? Si Ma'am Rhea, sa Philip family, at syempre sa nagbigay po ng cake na si Ma'am Marco. Okay, magsakay tayo. Message. Pasalamat kadaging ka na. Buray na wanda ito. Estabot kadaging dito. Ang tatlo. Yaman ako na iunay. Ayan. Ayan po. Naihatid po natin ang sorpresa na isipahatid po ng inyong anak na si Ma'am Rhea. Ayan. Okay, magpapakilala na ako, Madar. In behalf of Edmund Cheese Flower Shop and Party Mix, thank you, Ma'am Rhea, sa pagpili po sa amin upang naipahatid ang sorpresa na ipahatid sa iyong mami ngayon na sa kanyang pinaka-importanteng araw. Ayan. Long live. When? Masaya? Masaya daw sila. Itaas ko ba kayo? Ayan. Thank you, ate. Thank you sa Philip family. Bye. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to mommy. Happy birthday to you. Good. I love you, Mommy. Happy birthday. See you soon. May hihigit pa ba sa isang katulad mo? Inang mapagmahal na totoo. Lahat ng buti ay naroon sa puso mo. Buhay man ay handang ialay mo. Walang inang matitiis ang isang